ako. Just joking ba? Ayoko ng ano, ang arting. Ayan, so nakiki-ano lang ako ngayon, nakiki-whitey-whitey muna, update because I wasn't able to attend a lot of live. I was actually, palipad na kanina. Palipad na, tapos nag-share. And ganun ko kamahal yung mga best friends ko, di ba? Share ko sila talaga. And then si Jen, I think I'm gonna owe her. I don't know kung sino naka-on ngayon. Hindi eh. Thank you. Oh, pero yung feeling na ganun. Oo, ganun talaga, pati klima niya. Kung nasa Pilipinas man ako, hindi ko pwedeng sabihin kasi ayoko namang may magsalita. Basta mahal ko kayo, mahalo. Kung di man mahalo, mabuhay! Lily, maayos sa imo. Ayan, ako'y nalalagkit, Lily. At ang tagal lang inabot ko, siyam-siyam, makarating lang. Oo, kaya kahit nagsiselos ako dahil alam mo na, tapos nakaano pa ako, no, di Papa may galaw shout, naka-block pa ako kaya Francis. Okay na rin. Nagpunta rin ako saglit, tapos shinare ko na lang, and then, pasilip-silip kasi hindi pwede. Bawal kaya doon yung phone. Ayan, tapos mag-vlog pa ako later. So at least pinakita ko naman sa inyo yung diba? Yung dagat. Ayan, I showed you guys the ocean. It's fresh air right now, so I'm happy. I'm here by the seashore, sa tabi ng ocean, and that's what I need. I need a break from, we live up in the hills, so it's okay too, but it's, I don't know, my lungs love sea mist. I feel like it has a healing power, and it also relaxes you, especially when I'm already like so much into YouTube, na adik-adik na. Ayan. Sino yan? Oy, Katots! Wala, di kita niyan. Member ko yan, please. Katots. Yes, I love you guys. Thank you so much for being so kind to me. And ayan po, sunod-sunod na po ang mga sasakyan. Diri. Andun po ako kanina sa may doon sa may beach doon. Ayun yung beach. Ayan, kung papakita ko lang. Ayun. So doon ka, maliligo. So yung pool, connected na siya sa ocean. I love you guys. Thank you naman dyan. Oy, 10 kayo, o diba? Hindi ko alam kung anong oras sa inyo. I wonder what time it is because I'm in a different timeline. Basta hapon. Ay, magagabi. So, alam niyo na, kung nasan ako. Secret ba? Secret. Ko na lang kayo ulit. Update. And I wanna thank pala, I know wala siya dito. I wanna thank Leo Bron for sharing my live, supporting me. I wanna thank you. Kaya pala sabi ko, Miss Lily, bakit ang daming view nung past na LS ko? Ala nang masyadong dumating. Ilan lang tayo, no? Tapos nagulat na lang ako, sabi ko, shinare pala ni ni best friend, Leo Bron. Thank you naman. And mahal na kita. Ching! OFW ako. Please connect naman kayo, mga lalabs. Ayan. Maayos sa imong lahat, and if you say mga tayon, ako'y gutom na po. Gusto ko lang kumain talaga ngayon ng spam, fried egg, and ang tawag doon, gravy, or gusto ko lang either poke with fern salad, or if not, gusto kumain ng pritong tilapia. Kahit na manok lang na pabo. Yes, Katots is my best friend yan dito sa YT. Mga member yan. Pasensya na kasi busy na rin yan sila. They can't always, once na naging member ka na sa buhay ko, forever na. Kaya lang, minsan nakalimutan ko na yung sinilapag. But, when they drop by, sana naman connect kayo. These are amazing vloggers. And I know that we cannot be gazillionaires, but for some reason, they've helped a lot, you guys. We've tried, okay? Ayan.